Biglang sinalang niya. Yan lang po ang iniinom niya siguro. Wala siya. Wala. Hindi mo. Yan. Nandito na po tayo sa papunta sa bahay ni Efren. So, dala ko na po yung grocery para sa konting tulong para sa kanya. Yan. Ayan. So medyo madulas yung kanyang. Ayan, dito po yung kanyang tahanan. Yan, ito na po yung kanyang tahanan. Lapit na po tayo. Ito. Yan. Tao po. Tao po. Hey, friend. Tao po. Ay, nandito po kami. Nandito may grocery kaming dala. Yan. Papasok na ako, friend. Yan. Yan si friend. Hi, good morning. Ay, may dala kami dito. Grocery. May grocery kaming dala. Bigas para sa konting tulong sa iyo. Yan. So, ano friend ang maano mo ngayon? Ang masasabi mo dahil sa may tulong sa imo si Ma'am Jessa Bicolana, konting grocery para sa iyo. Maraming salamat kay Ma'am Jessa Bicolana. Ayun. Tumulong na kahit yung tao lang na masasabi pagpangailangan sa gamot. Ayun. Nasaan na mga anak mo, friend? Sa Bangate. Bakit hindi mo sila nakapiling? Ayun, nandun muna sila sa nalulo. Ayan po si Efren. So, nabigyan na po natin ng grocery na nanggagaling kay Ma'am Jessa Bicolana. Thank you so much po, Ma'am Jessa Bicolana, sa iyong tulong kay Efren. Sa konting grocery po na ipinaabot nyo. Alam ko po na kailangan po ni Efren, kaya ko po ito kinuhaan ng video para may magtulong sa kanya kung sino man po ang may mabuting puso. Sana po matulungan po ninyo si Efren dahil sa kalagayan niya. Maagapan naman po yung kanyang karamdaman dahil sa bata po siya. So kailangan lang talaga niya ng maipagamot talaga. Habang hindi pa masyadong kailangan po talaga kasi wala po silang magulang ni Efren is walang kulang sa financial. Kasi wala naman sila trabaho, matatanda na rin. So ito po si Efren. May 3 anak po ito si Efren. Wala sa kanya, nasa side ng babae. Nakapiling yung anak niya. Kaya lang sa kanyang kalagayan, sa sitwasyon. Yan po. So magkimaluoy ka Efren sa mga manunood. Sige na, habang ipahatid natin itong video sa mga alam natin may tutulong sa iyo. Dahil kahit ako naaawa din, wala din naman ako. Kaya sa pamamagitan, ito lang matutulong ko sa pamamagitan ng video. Ito lang mai-share ko sa kanila na makita din ang kalagayan mo. So hindi po natin makakausap si Efren ng maayos. Sana po sa mga manunood, mantig po ang puso natin. Kahit kunting tulong lang po, kapag sinasama na po yan, malaking bagay na po yan. Nasyashock din ako sa mga naabibigas ko ngayon kasi hindi ko po makita lubos na ganito ang sitwasyon. Yan po si Efren. So Efren, yung grocery na yan, ingatan mo dahil yan ay bigay ni Ma'am Jessa Bicolana. Yan. Hindi ka pa kumakain, Efren? Ito po yung ni Efren. Wala ito parang tubig lang yung sinalang niya. Yan lang po ang iniinom niya siguro. Wala siya. Wala. Hindi mo makita na may sinaingan ng bigas. Wala talaga po. Sadyang matagal na itong mga
taob. So, tubig lang talaga ang makikita ko ngayon. Tubig. So, ibig sabihin, tubig lang yung iniinit niya at iniinom kaya ganyan yung kalusugan niya. Yan. Kasi ang tagal na. So, ito yung ano niya. Kasi kung kumakain siya, mayroon siyang magamit na yung ginamitan na plato. So, matagal na kasi kahit itong plato, hindi magalaw-galaw. Ayan po. Sus, kawawa naman po. Sana po, sa may mga mabuting puso po, sana po matulungan po natin si Efren na kumakatok po kami sa yung po, mga puso na sana po ay mapanood nyo tong video, maantig po ang puso nyo. Kailangan po niya talaga mapadgamot. So itinutulog na lang po niya ang gutom. Makikita po natin ang sitwasyon. Tinutulog na lang talaga niya ang gutom. Ang kanyang magulang is in matatanda na rin po, talagang sadyang wala po talaga din, kapos-kapos din po sila, kaya ito na lang din po ang anak niya. O hayan, dahil may bigas ka na, Efren, magsaing ka na ha, marunong ka magsaing, o magsaing ka ha, o tapos may dyan, may noodles para mainit sa sikmura, tsaka pag nagutom ka, itong biskwit, ano-anuhin mo para malagyan yung sikmura mo. Ito, may gatas ito. Gatas. Ha? Ayan. Ayan po si Efren. Kumakatok po sa inyong puso. Sana po ay matulungan nyo sa pamamagitan nitong video ko. Sana po ay matulungan nyo po ng maayos ang isang tao. Yan po. Thank you po nga pala, Ma'am Jessa Bicolana. Thank you po. Dahil itong video na po ito ay pinarating ko po sa inyo. Maraming salamat po. Sana po ay matugunan din po ang kanyang pangangailangan at para makagamot din siya ng maayos. Makainom siya ng pang-araw-araw na maintenance para maagapan po yung kanyang kalusugan. Sana po sa mga may mabubuting puso, nandyan po kayo para tumulong kay Efren. Maraming salamat po and God bless you po sa atin lahat. Lalo-lalo na po sa mga nanonood saan man sulok ng mundo. Alam ko po mapapanood niyo po ito. Sana po ay matulungan po natin. Iikot ko lang po talaga ang camera. Ito talaga. Wala akong makita na may kanin o mancha ng bigas sa kaldero. Tubig lang talaga ng mainit ang kanyang. So matagal na. Kasi ito makikita natin taob lahat ang kaldero niya. Hindi siya kumakain. As in tubig lang talaga ng mainit. Diyos ko, Lord. Lord, kayo na po ang bahala. Sana may matulong kay Efren at matugunan ang kanyang pangangailangan. Ayan, Efren. Kumain ka na at magsaing, ha? Sure ka na marunong ka? Yan. Mag-thank you ka kay Ma'am Jessa Bicolana. Thank you po sa kay Mr. Bicolana. Ayan. So ako na po ang magsasabi para kay Efren. Thank you po sa mga nanonood at manonood pa. Sana po ay maantig po ang puso nyo. At higit sa lahat, maraming salamat po kay Ma'am Jessa Bicolana. Dahil itong video na po ito ay pinarating ko po kay Ma'am Jessa Bicolana. Kaya ito, nagsisikap mo po si Ma'am Jessa Bicolana na ma-share man ang kanyang Isa po si Ma'am Jessa Bicolana, isa po siyang napakabuti niyo po, Ma'am Jessa Bicolana, dahil kahit ganyan yung niyo po ay hindi kayo nakakalimot sa kapwa niyo. Talagang i-share niyo yung blessing. Sana po sa mga may mabubuting puso, sana po ay matulungan po ninyo si Efren. Yan po. Maraming salamat po and God bless you po. Thank you so much. Efren, dasal lang Efren ha. Dasal lang ha. Pray. Gagaling ka. Walang imposible sa Panginoon. Diba?